Saan sa kayo? Dito? Ay, oo. Saan? Balik na yung leg mo saan? Mikos-mikos tayo ha. Yan. Nakahawakan dyan para walang delikado. Oh shit. Sarap mo na. Lingon na ako, masakit. Lingon ulit. Hindi, Balik na lingon. yung leg mo dyan saan? Kunti pa. Kunti pa. Okay. Meron pa. Oras lang ha. Huwag laban, relax. Ayun. Chiropractor pa siya. Kaparoy. Oras lang. Nakakunak ng laman. Isa pa. Hindi ako kanina kasi para nakakonsentrate. Ayun, no? Bigyan mo nga ulit. Sakit mo. Sakit? Ha? Wala na. Wala. Wala na. Oh, magic. Magic yun ha. Yun ang mikos-mikos insan. Mikos-mikos lang yan. Magsalita ka, magsalita ka. Ano, kamusta? Ayos lang. Ano, wala na? Wala. Ano masabi mo doon kay Roy sa kanyang... Ayan, mga sabi sa'yo, ayan, naka-pre ka, anak ng kamatis. Ano to? Lugi na naman tayo.